Ako si Gerald, 16 na taong gulang. Isa ako sa mga tao na hindi naniniwala sa mga multo. Kahit marami na akong naririnig at madalas ay kwentuhan sa lugar namin ang mga bagay na yun. Sa tuwing makakarinig ako ng mga kwento tungkol sa multo ay tinatawanan ko lang sila. Sa isip ko, hindi naman totoo yan at niloloko nyo lang ang sarili nyo. Hanggang sa dumating ang araw na ako pala mismo ang makakakita at makakaranas ng mga bagay na hindi ko pinaniniwalaan noon. Isang hapon, nasa bahay ako nanonood ng TV kasama ang aking mga kapatid. Kumatok ang tropa ko na si Toto. "Uy tol, sama ka tara. May inuman dun sa tropa ko, niyayaya ko. Punta tayo, tara." Bungad niya na may halong pagmamadali. "Ha? Saan naman yan?" Tanong ko sa kanya. "Doon lang sa Sitio Pader. Tara na, wala ka din namang ginagawa riyan eh," sagot nito. Pumayag na ako. Kung sa bagay ay inip na din ako sa bahay ng mga oras na yon. "Sige tol, maliligo lang ako, pagkatapos ko ay dadaanan na lang kita sa inyo," sabi ko. Pagkatapos kong magbihis, ay agad na akong nagpunta sa bahay ng aking kaibigan at niyaya na ito na umalis. "Tara na tol, alis na tayo," sigaw ko sa kanya habang nakatayo sa harap ng kanilang bahay. "Sige tara," sagot naman nito habang papalabas ng bahay nila. At umalis na nga kami agad ng oras na yon. "Uy tol, may tsibog ba dun? Gutom na gutom pa naman ako at saka baka naman ma-out of place lang tayo dun," tanong ko sa kanya. "Hindi yan. Masaya dun, ano ka ba? Maraming tsibog at alak dun, panigurado," ika niya. Hanggang makarating na nga kami sa inuman. Mag-aalas 7 na ng gabi nang makarating kami sa bahay ng tropa niya. Kumain muna kami at pagkatapos ay pumuesto na sa isang mahabang lamesa kasama ng iba pang mga kalalakihan at may ilang mga babae din. Nagpatuloy lang ang aming pag-inom kahit na medyo umiikot na ang aking paningin sa kalasingan. Hanggang sa hindi ko na namalaya na mag-aalas 2 na pala ng madaling araw. Nag-aya na akong umuwi dahil medyo hindi ko na din kayang uminom. "Tol, uwi na tayo. Lasing na ako at baka kapag itinuloy ko pa to ay buhatin mo na ako pa uwi." Yaya ko kay Toto na medyo natatawa. "Sige tol, tara na. Gusto ko na din umuwi, lasing na din ako at ayokong buhatin kita pa uwi," sagot niya na natatawa din. Sabay kaming nagtawanan. Maya-maya pa ay nagpaalam na nga kami sa kaibigan niya at sa iilan na lang din na mga kainuman namin na natira doon. Nakauwi na nga kami. Sa pagkakatanda ko ay mag-aalas 3 na yon ng madaling araw nang makarating kami sa lugar namin. Habang naglalakad kaming pagewang-gewang papasok sa iskinita ng aming lugar ay may kung anong kakaiba akong naramdaman at otomatikong nagtayuan ng aking mga balahibo. Pero hindi ko na lang yung pinansin. Naisip ko, baka hangin lang o dala lang ng espiritu ng alak kaya ganun ang pakiramdam ko. Hanggang sa makarating na kami sa tapat ng bahay nila Toto. Mauuna kasi ang bahay nilang madaraanan namin bago ang sa amin. "O paano tol, bounce na tayo. Pasok na ako. Ingat ka dyan sa daan at baka may makasalubong kang multo." Pabirong sabi ni Toto sa akin. "Naku, hindi ako naniniwala dyan. Ang tanda-tanda mo na naniniwala ka pa sa multo." Pangaasar ko sa kanya. Baka sila pang tumakbo kapag nakita nila ako. Pahabol ko pang sabi habang tumatawa. "Sige na, uwi na ako, pumasok ka na sa inyo." Naglalakad na ako papunta sa bahay namin. Siguro ay mga nasa 10 hakbang na lang ay nasa gate na ako ng bahay namin. Wala nang katao-tao at napakatahimik ng paligid. Nang biglang may maaninag ako na parang isang babae sa di kalayuan. Lasing ako pero alam ko ang ginagawa ko at alam ko pa ang paligid. At hindi ako pwedeng magkamali. Sa nakikita ko ay isa itong babae na nakasuot ng isang makalumang trahe deboda na pangkasal. Tinitigan ko ito ng mabuti dahil baka ako ay nagkakamali o namamalikmata lang ako. Naisip ko agad na imposibleng may ikakasal ng ganitong oras. At doon ay nagsimula ng nagtayuan ng lahat ng aking balahibo sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Unti-unti na ding kumabog ang aking dibdib ng napakalakas. Pakiramdam ko ay lahat ng buho ko sa mukha at batok ay nagtatayuan. Nang oras na yun ay nakakaramdam na ako ng sobrang takot. Sa buong buhay ko ay noon ko palang naramdaman ang ganoong takot. Biglang huminto ang mga paa ko sa paglalakad. Nakikita ko pa rin ang babaeng yun. At bigla na lang na hindi ko maigalaw ang buo kong katawan. Animo ay nakapako ang aking mga paa sa aking kinatatayuan. Gusto ko nang kumaripas ng takbo ngunit hindi ko maihakbang ang aking mga paa. Nakikita ko pa rin ang babaeng yun na nang mga sandaling iyon ay dahan-dahang naglalakad na animoy naglalakad ito sa loob ng simbahan na dahan-dahang papalapit sa altar. Nakita ko din ang direksyon niya ay papunta sa isang bahay. At kitang-kita ko ang pagtagos nito sa isang pader ng bahay. Hanggang sa naramdaman ko na lang nabasa na ang aking salawal. Naiiyak ko sa takot sa aking nakita ng oras na yun. Muli ko nang naigalaw ang aking katawan at doon ay agad-agad akong nagtatakbo pa uwi sa bahay. Ang kaninang gigewang-gewang na lakad ko ngayon ay parang hindi ako nanggaling sa inuman. Agad kong binuksan ang gate at kaagad na binuksan ang aming pinto at dumiretso sa aking higaan. Hanggang nakatulog na lang ako kakaisip sa pangyayaring yun. Kung sino kaya ang babaeng yun at bakit siya nakatrahe deboda? Siguro ay namatay o nagpakamatay siya ng araw ng kanyang kasal. Pagising ko ay alas 8 ng umaga. Agad akong bumaba at kumain. At dun ko ikwinento sa aking nanay at kapatid ang naranasan ko ng gabing yun. Natakot at kinilabutan din sila. Sabi pa sa akin ng aking nanay ay ganyan daw ang mangyayari sa akin kapag umuwi pa ako ng ganong oras at lasing. Hinding-hindi ko makakalimutan ang pangyayaring yun. Nasabi ko sa aking sarili na mabuti na lang ay hindi ako nilingon ng babaeng nakatrahe deboda ng gabing yun. Kung nangyari yun ay siguradong hindi ko makakayanan ang aking mararamdaman at baka himatayin na lang ako sa sobrang takot. Doon ko din naisip na totoo pala sila. Kung dati ay hindi ako naniniwala sa mga multo o kaluluwa, ngayon ay ako mismo ang nakakita at nakaranas ng paranormal na yun.